So, ang mga presyo ng ating bangus dagupan po, no? 160, 140 po ang mga per kilo. So, dito po sa mga hipon ni Ate Potpot, no? So, 300 pesos ang per kilo. 100 pesos ang kilo. So, ang ating tilapyang Pampanga, no? 130 ang per kilo. Buhay na tilapyang Pampanga. Sa ulo magkano? Piso. So 100 pesos sa katawan. 120, no, ang per kilo ng ating maya-maya, no. Mga susong pilipit, no, sa pagongon. Boss, magkano yung ano mo? Magkano? 150 ang per kilo. So 150 ang per kilo ng susong pilipit, no. So, shoutout po, te. Ayun. So, shoutout sa mga taga-Romblon. Mas magkano yung posit mo? Yun, 170 yung posit po na kalawang, no? Ayan, no? Yan po yung mga nilalatag, no? So, yun, no? 180 ang per kilo ng ating hasa-hasa. Kaganda ng isda, oh. Ayun. 280, 200, 150, sandaan. Yung sa legin to, 200. Salay-salay, No? 200 kilo. Ang ating mga hasa-hasa. 280 kilo. So, sa ating hasa-hasa, no? 280 ang per kilo, ang alakaak. 150. So, ang alakaak natin ay 150. So, may tawilis din po tayo dito mga latag, no? Napakarami at Sandaan, mura-mura, no? binibigay na. 150 na per kilo, no? Eh, magkano yung pusit? 300. So, 300 pesos naman po ang ating pusit, no? Sa tulingan. 130. So, sa tulingan po ay 130 na per kilo, no? 320 ang per kilo ng ating hipon dito, no? So, 300 pesos. So, may mga tag price na po nakalagay na presyuhan sa kanilang mga hipon dito sa Malabon Fishman. 280, no? So, shoutout sa'yo, boss. Oy, shoutout, boss. Idol. So, shoutout sa mga anak niya na natutulog pa sa bahay, pati kay Mrs. Shoutout. Boss, magkano ang iyong mga cream dory? 150, boss. So, 150 na per kilo ng ating cream dory. No? Sa katawan po yan, sa ulo. Sandaan, boss. Yun, 100 pesos sa ulo, no? So, dito po ay 100 ang isang takal, no? Ganyang katataba po yung ating mga talaba. So, shoutout sa'yo. Shoutout. So, ang ating tahong na matataba. Ayan. 100 ang isang takal, no? Ng ating tahong na nakatabo. Ayan. So, meron din po tayo mga tawilis, no? Ang boss, tawilis kilo, 70. 70 ang kilo? 70 na lang to. So, 70 pesos, so napakababa po ng presyo ng ating tawilis, no? Magkano kilo mga alimango? So, 400 pesos na per kilo ng ating alimango. Ating seedless, no? Ito yung binibilan natin ng mangga, kaya lang wala siyang tinda, kaya hindi pa raw po panahon. December yan, Kaya mga December daw po, no, kakaroon po ulit ng mangga. So, pag nagkaroon ay tayo bibili ulit dito kay Kuya, no? So, shout out! Shout out sa inyong dalawa. So, ayun, bagsak presyo dito sa idol natin, no? So, yung mga presyohan natin dito ng mga nakikita natin ay mga may 20 pesos, 10 pesos, no? Sa kamatis, 20 pesos at ang sibuyas ay 50, tama? So, kalahating kilo na yan. Dito po ang paninda po ng ating tulingan, no, sa halagang 150 pesos ang per kilo. 150 ang per kilo ng tulingan, no. Pagkando malalaki, oh, gaganda. Shoutout sa tropa ko. Oh, shout out basta kahit kanino, shout out sa inyo. So, tilapyang Batangas, no, sa halagang 110 ang per kilo. Boss, magkano yung hipon? Ha? 320. So, 320 naman po ang per kilo ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market. So, pakita ko po, ayan. Isang palad ko po, yung isang malaking hipon, no. Oh, tumaas ang yellowfin, no.
So yan po yung per kilo ng ating yellowfin tuna, no? 220 at sa gulyasan po ay 140 na per kilo. So ito po yung naman ng ating yellowfin tuna, no? So shout out sa iyo, Lodi. Anong isang piraso? 170 sir. Iyon, no? 170, oh. Ganyang kalaki po yung bangus. Ayan. 170, no? Ang isang piraso, no? Bangus dagupan. So dito naman po tayo sa kaibigan natin na nagbebenta ng Alright, so good morning po sa ating lahat. So ito po yung mga napamili natin sa Malabon Fish Market, no? So yung salay-salay ginto, no? Ayan po. Yan po ay nabili natin sa halagang 150 na per kilo, no? So may isdang gabi na masarap pong isigang sa miso, no? Yan po ay 1 kilo at 1/4. Nagkakahalaga po ng 180, no? So ang ating hipon naman po ay nabili po natin sa halagang 300 pesos. So ang ating tilapiyang Batangas ay nagkakahalaga po sa per kilo ng 100 piso. So bali 200 pesos po, no? Ang nabili po natin na tilapiyang Batangas na 2 kilos, no? Yan po yung mga murang bilihin sa Malabon Fish Market. Talagang swabe ito sa ating mga ulam, no? So hanggang dito na lang po at maraming salamat po. Thank you. Alright, so isang magandang buhay po sa ating lahat at tayo po ay mag-update dito sa Malabon Fish Market. So titingnan po natin ang kanilang mga panibagong presyo ng seafoods dito sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, so ang ating mga kababayan po dito ay dagsa ngayon pong araw ng linggo, no? So marami po sa atin ang mga kababayan natin ang naghahanap ng mga presyong abot kaya ng ating bulsa, no? So yan po yung mga kababayan po natin na dumayo dito sa Malabon. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Boss Lando, shout out. Shout out sa iyo, Lodi. Boss Lando, So ang mga tilapia po dito, no? Mga buhay na tilapiyang Pampanga. So ang mga presyo ng ating bangus dagupan po, no? 160, 140 po ang mga per kilo. So dito po sa mga hipon ni Ate Potpot, no? So 300 pesos ang per kilo. So 300 ang per kilo ng hipon, no? Yan Ate Potpot, magkano dyan? Pares 300. So pares po 300 pesos ang mga kilo ng ating hipon, no? Si Potpot, babalik na lang ako, ha. Alright, so ang tilapiyang Batangas po natin dito ay 100 pesos ang kada kilo. So isdang lapis, 100 pesos ang kilo. So ang ating tilapiyang Pampanga, no? 130 ang per kilo. Buhay na tilapiyang Pampanga. So tulingan po ay 120 ang per kilo. Namaya balik ako.
out kay Bong Baliw. So shout out. So sa mga hipon, no, yan po yung mga panggulay, no, sa halagang 50 pesos na tumpukan. So kilo po ay 250, no. So shout out kay Jonel Baliw. So yan po yung mga tagging ng price ng mga isda dito sa Malabon Fish Market, no. So alam mo, ang napakaganda, sariwang-sariwa, no. 80 pesos ang kilo. Ayan, no, mga tawilit. Sa mga mambo. So shout out sa mga mambo. So shout out Boss Gerald. So magkano yung maya-maya? So simulan na ba natin? Mukhang maaga muwi yung mga tropang Picardal Brothers, ha. Wala na pakyaw. Kaya pala. So magkano kilo dito sa bangus mo? 130. So 130 ang per kilo ng bangus. So ito yung maya-maya tsaka ulo, no? So sa ulo magkano? Piso. Piso. So 100 pesos sa katawan. 20. 120. 120, no, ang per kilo ng ating maya-maya, no? Shout out sa mga absent. Oh, shout out sa mga absent na wala ngayon dito sa Malabon Fish Market. Shout out kay Mastando, wala kay inuwan niya yun. Pero na yun pa, oh. Oh, meron pa. Nag-iiwa pa lang. Busy pa eh. So, dyan na kayo. Walang pauga. Alumahan. Tumahan, mura lang to. 140 na lang. 140. Sandala tumpok. Ayun, 100 po ang tumpok na 140 ang per kilo ng alumahan, no? So, yan po yung mga presyo. 80. Alright. Ay, tumpok, 50. Tapos, thank you. Pang ano pa naman? So, magandang umaga. So, may bangus tayo dito, no? Tsaka mga yellowfin tuna, no? Yung sinasabi ko sa'yo, lagi kang absent, ah. So, magkano dito sa bangus? 110. Oh, 110 ang per kilo ng bangus, no? So dito po ay may mga panindang mga susong pilipit, no, sa Pagongon. Boss, magkano yung ano mo? Magkano? 150 ang per kilo. So 150 ang per kilo ng susong pilipit, no? Pagongon. Yon, 100 pesos, no? 150 at 100 pesos, no? $40 pesos ang isang tali. Dami. Masarap yun, no? Sa gata, no? Gagataan. Tapos ito po ihahalo nyo, 40 pesos po yung isang tali, no? Boss, maraming salamat. Lanzones, 50 pesos ang kalahating kilo, no? So sa ubas po natin ay 80 pesos, no? Paubos na ang ubas ni atin na seedless, oh. So mura-mura, no, ang ating mga prutas dito sa Malabon Market, no? Maraming salamat po. So shoutout ulit sa'yo, Pinoy Pandikit, ha? Masipag ka talaga magsalita. So shoutout. Subok na, Pinoy Pandikit. So yung mga presyo ng ating mga tilapia dito, no? 100 pesos, 120. Kapagdikit lang po ang pag-uusapan, ma'am. So magaganda ang ating mga tilapiang Batangas. So shoutout po, te. Ayun. So shoutout sa mga taga Romblon. Shout out sa taga Romblon. Ang mga umang.
So shout out kay Annalyn Bernardo. Parang wala dito. Parang wala. Wala nga eh. Umalis. Malis. Ayun na, nasa likod mo. Ito pala eh. Ito talaga. Akala ko absent eh. Alam mo na ang sapat na naman to. Yun nga, akala ko nakainom na naman ng isang boteng Red Horse eh. Wala na, nagbago na, nagbago. Nagbago ng brand. Nagbago na. Hindi na rin doon, hindi na naman. Oo, slate. White wine. Yan. Hindi na red wine, white wine na. So magkano kilo mo ng tilapia? 120 sa malalaki. Ayun, 120 po dito sa malalaking tilapia Batangas. Ito lang No? yan sa Malabon, market. Sa maliit, 100. Ayun, 100 pesos po ang mga per kilo ng ating mga tilapia ang Batangas, no? Sanda na lang muna sa puso. Tilapia, tilapia, tilapia! Alright. So, dito tayo sa ating nagbebenta ng hipon, no? Boss, maraming salamat, ha? Thank you very much. Yan, tilapia, yan. Kano kilo ngayon ng hipon? Yun, 280 ang per kilo ng ating hipon, no? So, shout out kay Tony Vlogs at kay Tim Belleza, no, ng taga Subic. So, content creator po yung mga kasama nating mga nagpa-vlog, no? Shout out sa inyong dalawa, Tony Vlogs at Tim Belleza Vlog. So, shout out. Alright, so dito, no, napakaganda ng isda ni Kuya, no? So, ayan, sige, pili na kayo. Ayan, no? Alright, so busy, no? Hindi natin matanong kung magkano yung presyo kasi nagkakaubusan na po ng isda, no? So yan po yung mga kababayan po natin mga nabili po dito sa Malabon Fish Market, no? So medyo busy ang ating vendor sa kanilang mga customer na bumibili po ng mga isda, no? Mas magkano yung pusit mo? Yun, 170 yung pusit po na kalawang, no? Ayan, no? Yan po yung mga nilalatag, no? So, yung mga masasarap na isda, no? Na mga pangatin. Tay, magkano yung kilo dyan? 150, ito, 150. Ayun, no, 150 po, no. Nagsama-sama na po yung mga isda, no. Sari-sari na po, no. Sa tulingan nyo po. 120 rin po ang per kilo ng ating tulingan, no. Alright, so sa mga tawilis po natin dito, no, ang mga presyohan po natin ngayon ay 100 pesos ang per kilo. Dito po ay 80 pesos, no. So sa ating mga hipon ay 300 pesos na mga per kilo dito sa Malabon Fish Market, no. So napakaganda ng ating hasa-hasa, no. So yun, no, 180 ang per kilo ng ating hasa-hasa. So napakaganda ng hasa-hasa natin, no? 180 na per kilo. So may mga tumpukan din po dito ng tawilis, no? Kaya tropa, Wala kang ano? walang sabot, walang mga ano. Kapa ko ng ano. Magkano boss? 180.
Nay, magkano yung tumpukan nyo na yan? Nakaanak ko yan. So, yun, no? Dami. So, 50 pesos, napakarami ng tumpukan to, no? Ng tawilis, oh. Dami, no? Talaga makakapag-ulam ng iyong pamilya, no? Prito lang at mga paksiw, pwede po yan, no? Aksiw, perito, Mm. pakat. Yun, napakasarap. Lagyan nyo lang po ng mga rekado kagaya po ng mga kamyas. Nay, marami pong salamat. So, dito naman po ay 300 pesos na per kilo ng hipon. So, ang ating mga tilapia Batangas, no? 100, 120. Yun po yung mga price update natin sa tilapia Batangas ng Malabon Fish Market, no? So, ang bangus po natin ay 150 at 120 na per kilo. Alright, so ngayon po ay araw ng linggo, no? Dagsa po ang ating mga kababayan dito sa Malabon Fish Market. Talagang naghahanap sila ng mga presyong mura na isda, no? So yan po yung mga kababayan natin na dumagsa, no? Dami. Ang dami nating mga kababayan na dumayo dito. So shout out, no? Ang gaganda ng isda, oh. Ayun. 280, 200, 150. Sandaan. Yung sa legin to, 200. Salay-salay. No? 200 kilo. Ang ating mga hasa-hasa. 280 kilo. So sa ating hasa-hasa, no? 280 ang per kilo, ang alakaak. 150. So ang alakaak natin ay 150. So may tawilis din po tayo dito mga latag, no? Napakarami at Sandaan, mura-mura, no? 80 binibigay na. So mura po yung mga presyuhan ng isda dito, no? So ang ating hipon, no, napakaganda, oh. Sariwang hipon. So magkano ang kilo niyan? Ito ang pinakasariwa ngayon sa buong mundo. 300 ang kilo. Tapos, 250 lang yan. Oh, tumaas, no? Kahit konti. Paglinggo talaga, mga. So 300 pesos po ang per kilo ng ating hipon dito sa Malabon. Liliit pa nga. Sa akin, malalaki, 300. Grabe ang tao. Talagang dinagsa ang Malabon Fish Market. So grabe ang ating mga kababayan po talaga na mga namimili po dito ng mga seafoods. So shout out sa ating mga kababayan na dumayo po dito sa Malabon Fish Market. Jackpot si JB. Putang ina. Ayan o, angkinin nyo na po. 150 ang kilo. Tawilis, no? So sa ating mga galunggong, no, 150 na per kilo, no. Magkano yung pusit? 300. So 300 pesos naman po ang ating pusit, no, sa tulingan. 130. So sa tulingan po ay 130 na per kilo, no. Oh, naiya! Naiya! Huwag na! Diyan mo na yan! Maluwag na! Baka sa gitna! 150 lang tayo! 150 lang! So tayo po ay nag-update dito sa Malabon Fish Market, no. So singit-singit lang po tayo sa ating mga kababayan na mga namimili sa Malabon. So mga presyo ng ating mga kamatis at sibuyas, no. Ang 1/4 po ay 25 pesos. Bali ang kilo po nito ay 100 pesos. So sa kamatis po ay 60 pesos ang kilo, no. So nakakabili rin po ng mga 1/4 dito sa Malabon Fish Market. So shout out. So 320 ang per kilo ng ating hipon dito, no. So 300 pesos. So may mga tag price na po nakalagay na presyuhan sa kanilang mga hipon dito sa Malabon Fish Market. 280, no. So shout out sa iyo, boss. Oy, shout out, boss. Idol. So shout out sa mga anak niya na natutulog pa sa bahay, pati kay Mrs. Shout out. So shout out sa iyo, kuya. So 270 ang per kilo dito ng ating hipon. Hey, what's up, man? So shout out sa iyo, Lodi. So 25 pesos na kalahating kilo ng talong. So tumpok ng bangus, no, sa halagang 130. Tumpukan po yan, 3 piraso, no. So may galunggong sa atin dito, no, si Idol.
Boss, magkano presyo ng galunggong? Yun ang presyo ng ating mga galunggong, no? So, dito naman po ay meron po tayong mga cream dory, no? So, meron din pong isdang kanduli. Ayan. Boss, magkano ang iyong mga cream dory? 150 boss. So, 150 na per kilo ng ating cream dory. No? Sa katawan po yan, sa ulo. Sandaan boss. Yun, 100 pesos sa ulo, no? Yan po yung kanduli, oh. Sandaan po bossing. So, ang ating pong mga talaba dito, no? Alinis na yan kuya. Kasi Pam, shout out. Naman po kuya. So, dito po ay 100 ang isang pakal, no? Ganyang katataba po yung ating mga talaba. So, shout out sa'yo. Shout out. So, ang ating tahong na matataba. Ayan. 100 ang isang pakal, no? Ng ating tahong na nakatabo. Ayan. So, meron din po tayo mga tawilis, no? Ang boss, tawilis kilo, 70. 70 ang kilo? 70 na lang po. So, 70 pesos, no? Napakababa po ng presyo ng ating tawilis, no? 70 pesos na kilo, no? Tapos bisugo. So, may mga latag din po doon na mga kanduli, no? Oh, kumaway ka. Shout out! Ayan, shout out sa'yo. So, kanduli, no? Yeah, meron pa rin pong latag na kanduli dito sa Malabon. So, ang alimango ay lumalabas. No? Magkano kilo ng alimango? So, 400 pesos na per kilo ng ating alimango. So, presyo ng ating mga sayote, no? So, 40 pesos na kilo. Pipino ay 15 pesos ang isang piraso. Sa tumpukan ay 30 pesos, no? Tumpok na po yan, no? So, yan po yung ating mga presyo ng gulay dito sa Malabon Fish Market, no? So, dito naman po, no, sa ating kay Kuya. So, ang ating seedless, no? Ito yung binibilan natin ng mangga, kaya lang wala siyang tinda, kaya hindi pa raw po panahon. December yan, December. Kaya mga December daw po, no, kakaroon po ulit ng mangga. So, pag nagkaroon ay tayo bibili ulit dito kay Kuya, no? So, shout out! Shout out sa inyong dalawa. So, native at big na kalahating kilo ng ating lansones ay 50 pesos. So, yan po ay 100 pesos na kilo, no? So, ubas natin 160 ang per kilo. Kuya, maraming salamat! So, sa ating mga prutas pa rin po na tumpukan sa halagang 50 pesos, no? Ayan, 50 pesos ng tumpukan. At iba't ibang prutas po dito. May dragon fruit, ayan. Dalandan, 40 pesos, no? Bali, 80 pesos ang per kilo. So, ayan po yung sa dalandan. Matamit yan, boss? Pwede ko tingnan, boss? Sa tikim pa lang, ubos na. So, shoutout sa'yo, Lodi. Shoutout din tayo, boss. Ayan, shoutout. Idol, magkano yung bangus mo? 150 yan, dalawa. O, yun, no? 150, dalawang piraso, no? Bangus, tagupan, no? 150 yan, dalawa. So, salamat, Lodi. So, sa mga presyo ng ating tumpukan, no? Yan, mga per kilo ng ating mga gulay dito sa Malabon Fish Market, no? Ayun, bagsak presyo dito sa idol natin, no? So, yung mga presyohan natin dito ng mga nakikita natin ay mga may 20 pesos, 10 pesos, no? Sa kamatis, 20 pesos at ang sibuyas ay 50, tama? So, kalahating kilo na yan. 50 pesos, no? Maraming salamat na nanonood. Yun, no? Punta na kayo dito. So, yan po yung mga tag price ng kanilang paninda dito sa Malabon Fish Market. So, meron po tayo ditong backbone. Backbone na lang po ang natitira sa halagang 100 pesos.
So, ayan po yung mga presyuhan ng bangus dagupan. Sa halagang 130 pesos ang isang piraso. So, pusit kalawang natin ay 180 ang per kilo. So, shout out! Shoutout sa'yo. Yun, napapogi talaga. So, ito po yung ating mga presyuhan pa rin ng mga gulay, no? Umalis? Sa pumunta? So, Tilapia Batangas, no? So, wala yung idol natin dito. Mukhang naglakbay na naman sa ibang area. So, dito po ang paninda po ng ating tulingan, no? Sa halagang 150 pesos ang per kilo. 150 ang per kilo ng tulingan, no? Ayan. So, shoutout sa tilapia. 110 yung bustando, malalaki yung gaganda. Shoutout sa tropa ko. Oh, shoutout basta kahit kanino, shoutout sa inyo. So, tilapyang Batangas, no? Sa halagang 110 ang per kilo. So, dinagsa ang ating kaibigan na si Boss Paeng, no? Dinagsa siya ng tao. Kasi kanina pagdaan ko dyan, napakaraming mga customer niya. Talagang ang bangus niya ay panalong panalo. Yes. So dito muna ako kay Boss Paeng. Balik ako dyan. Boss, magkano yung hipon? Ha? 320. So 320 naman po ang per kilo ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market. So pakita ko po Ayan. Isang palad ko po yung isang malaking hipon, no? 320 na per kilo ng ating hipon dito sa Malabon Fish Market, no? So, dito naman po ang ating mga panindang yellowfin tuna, no? 220. Sa gulyasan po ay 140. Gusto ko ngayon yellowfin natin. Oh, tumaas ang yellowfin, no? So, yan po yung per kilo ng ating yellowfin tuna, no? 220 at sa gulyasan po ay 140 na per kilo. So, ito po yung naman ng ating yellowfin tuna, no? So, shout out sa'yo, Lodi. Galing mahal pa sa tulong lasa. Boss Paeng, kilo ba yan o per piraso? So, yan po yung mga latag, no? Ayun, per piraso po yung bigay ni Boss Paeng dito ng mga bangus, no? Bangus dagupan. Ayun, no? Napasayaw na si Boss Paeng. Talaga nga naman, no? So, yan po yung mga latag ng bangus, no? Dinagsaka kanina dito. Pero talagang maganda pa rin ang mga, kahit mataas ang mga presyo, okay pa rin sa pangmasa ng ating mga kababayan, yung mga paninda mong bangus. High quality na si Magkano ang isang piraso? 170, sir. Iyon, no? 170, oh. Ganyang kalaki po yung bangus. Ayan. 170, no? Ang isang piraso, no? Bangus dagupan. So, dito naman po tayo sa kaibigan natin na nagbebenta ng lansones. 100 ang kilo. So, shout out sa'yo, idol. Iyon. So, 100 pesos na per kilo ng lansones, no? Nakakabili rin po dito ng kalahating kilo sa halagang 50 pesos. Ayan. Alright, so close out tayo, no? Sa Malabon Fish Market. Alright, so sa mga sistema po ng kaganapan dito sa Malabon Fish Market, ang kanilang mga presyohan ay medyo tumaas po ng kaunti, no?
Pero kayang-kaya pa rin ng ating bulsa. Sulit na sulit pa rin po ang pamimili dito sa Malabon Fish Market. At isa pa po, dinagsa po tayo ng ating mga kababayan dito sa Malabon Fish Market. So, shout out sa ating mga kababayang OFW, sa mga silent viewers po natin. Shout out po sa inyo at sa mga kababayang pa rin po natin na dumadayo dito sa Malabon Fish Market. Shout out po sa inyong lahat. So anyway, ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update at welcome na welcome po kayo sa pagbablog ni Boss Lando Explorer. So hanggang dito na lang po, ito po muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Bye-bye na po. God bless.